Ayan na, yan ang napakasarap na coffee mango smoothie. Di na po ako naglagay ng ice. Nilagay ko sa aking portable sports blender ang pure ripe mango, kape, Bear Brand powdered milk at stevia sweetener. At ang napakagandang resulta nito, isang sobrang sarap na smoothie na mangga pero may lasang kape. Kakaiba talaga. If you are a coffee drinker, lalo mong ma-appreciate ang smoothie na ito. Subukan mo, ang sarap talaga. Instead of evaporated milk, ang ginamit ko ay ang powdered milk. Bakit? Mas gusto ko na ang resulta ay hindi masyadong malabnaw dahil sa liquid ang evaporada. Kaya powdered milk na ang ginamit ko. Tapusin mo hanggang dulo, please, ang iyong panonood sa videong ito at masusubaybayan mo kung paano ko ginawa ang coffee mango smoothie na ito. After watching this video, gumawa ka na rin ng iyong sariling version ng coffee mango smoothie. Hindi pala ako gumamit ng asukal. Instead, ang ginamit ko ay stevia 100% natural zero-calorie sweetener. Kaya kung ikaw ay conscious na conscious sa iyong calorie intake, gamitin mo ang stevia 100% natural zero-calorie sweetener upang mananatiling slim and beautiful ang iyong figure. Lagi mong tatandaan, upang ang katawan mo ay mananatiling malakas at malusog, kumain ka ng kumain ng mga sariwang prutas at gulay. Maaasahan mo na hahaba talaga ang iyong buhay. God bless and have a nice day.